Hello there, Beshers! Good morning! Welcome back to my channel. Mga Beshers, meron tayong gagawin. Yan. So, ngayong araw, gagawa tayo ng slime. Ayun. So, meron tayo dito mga gamit para sa ating slime. Ayan. Ito po yung ating slime. Ayan. Ayan yung mga gagamitin natin sa paggawa ng slime. Ayan. So, let's do this, Beshers. Clear water na container. Ayan. So, kailangan natin ng container para may paghahaluan tayo ng ating mga gagamitin. Ito ang ating glue. Ayan. Glue, guys. Glue. Elmer's glue. At ayan. So, syempre, pag may glue, meron tayong slime activator. Ayan, slime activator, guys. Ayan. Hindi siya napofocus. Charlie. Diba, bongga? Ayan. Ito yung ating mga gagamitin. Ayan tayo dapat na glue. Yan, lima lang. Yan, animal. Sorry. So, ito yung ating food coloring. Yan, food coloring, guys. Food coloring. Ayan. Tsaka meron tayo dapat stick. Yan. Popsicle stick, panghalo. Ayan. Siyempre, meron tayong foam beads. Ayan. Siyempre, para bongga yung ating slide. May ano siya, may ano siya. May design, churla. Ayan. Bongga na. At saka, siyempre, ito ang ating instruction paper. Ayan, diba? Clumsy. Kutsara pa. Itabi natin yung kutsara na yan. Charlie. So, ito na nga siya. Kompleto ng ating mga gagamitin. So, ano nga dito sa ating procedure ay pour all the glue in a bowl. Since wala tayong bowl, ito gagamitin natin ang container. So, let's pour all the glue. Yan. Tingnan natin kung effective ba ang ano ito. Ang cake na nabili ng ating kaibigan. And syempre, kasi yung kaibigan ko, mga Besher, gusto niya nanonood ng mga ano dito, ng mga slime, di ba? So, ubusin natin lahat, mga Beshers. So, ito yung slime kit na nabili ng kaibigan ko. Ayan, this is slime. So, this is mini slime kit, strawberry milkshake. Strawberry milkshake siya, mga Beshers. So, nabili ng kaibigan ko sa isang online store. Gusto niya nanonood ng slime. So, gusto niya, gumawa rin daw ako. Para, mapanood niya, di ba? Ayan. Shout out to you, Maria Beatriz. Ayan. Ayan. So, next is add a few drops of the red slime coloring and mix well. Yan, bongga. Dito siya, mga Beshers. Dito siya. So, ilang drops na yun? A few drops. Siyempre, drops nga, chablita, diba? Yan, drops nga. Sige, lagyan natin yan. Uy, medyo maraming nalagay, Beshers. Pero tingnan natin. O, diba? Lalagay niya. Yung takip, mas na takip ito. Siyempre, pagkatapos mong gamitin, takpan mo, Beshers. Yan, sige. Pahaluin natin siya hanggang maging kulay red. Medyo may papasok, Besher. Ayan, di ba? Star ball. Ayan. Star ball, Besher. Meron pumasok, Besher. Kaya natin siya. Ayan, strawberry. Ayan, medyo pink na siya. Pero gusto ko maging ano pa siya. Yung kulay niya, dagdagan ko pa. So, medyo dark siya. Ayan. Hanggang. So, don't mind the background, mga Beshers. Kasi dito tayo sa mansion natin. Let's see the slime. Ayan. Okay na ba sa inyo ito? Yung kulay Beshers? Ano ba yan? Parang sa akin ako lang ang color niya. Gusto ko, dark siya. Few drops more. Para maging darken siya. Hindi natin gagamitin yung coloring after nito. Okay, so dadamihan na natin. Until ma-reach niya yung gusto kong kulay. Yan mga Beshers. So food coloring siya. May nakalagay dito. Slime color, non-toxic but do not irritate. So alala lang mga Beshers, kung gagamitin ito or yung mga bata ang gagamit nito, make sure na bantayan natin Besher. Baka kasi, inumin ito. Siyempre, kailangan natin bantayan. Mga Beshers, saka may mga foam beads tayo. Baka akalain nila dulce yan. Dulce. Baka akalain nila candy, Besher. Candy. Dulce kasi, sa Ilonggo, yung candy dulce. Kaya yan. Malaka dyan. So, add 2 to 3 drops of the activator and mix well. Ayan. So, nahalo na natin. Next is the activator. Ayan. So, lagyan natin. This is the slime activator. Kasi I don't know kung maging effective siya, kung wala nito. Pero, ito-try natin yan sa next nating mga video kung paano siya. Kung effective ba siya, kung walang activator, or hindi. So, you need to mix it well. Yan mga Beshers, hindi naman namungo na siya. So, you need to mix it well para makagawa tayo ng slime. Yan. So, saan naman maging ano siya na siyang slime. So, this is my first time actually gumawa nito. Actually, I've watched several videos creating slime. So, I really wanted to learn it as well. Pero syempre, alam din natin paano gumawa nito. Bakit siya namumuno? Bakit? Tama yan. Yung ano ito mo kung ano siya. So, mahalo siya. Ayan. So, hahaluin natin ang hahaluin.
So, fourth step is repeat step number 3, 2 to 3 times more until the slime reaches its desired consistency. Ayan. Then, knead it. Ayan. So, itin natin basher. 1, 2, 3. Ayan. Para, ang bumo siya. Tingnan yung mga basher. Tingnan yung loob niya. Ayan. Ayan yung itsura niya. Pag hinalo-halo mo siya. Ano? Parang nakikita niyo yung cotton candy. Hindi na ganun-ganun. Mga sorbitera. So, habang kaan tayo ng slime, kakanta tayo. Slime me to the moon. Charette, diba? So, kasi sablita kung ano pinag-iisip mo. Ayan. So, hindi pa siya masyadong pressure. So, kailangan pa natin siyang ada ng uy, ayan siya. So, ano ba yung nagawa ko siya dito? So, nakalagay dito, guys. You can, note, there's a note here, too much activator can ruin your slime. So, be patient in adding and mixing your glue mixture. So, be patient daw, guys. Ayan siya. Kung tama ba yung nagawa ko siya dito. Pero, sana naman, tama. Para hindi masayang yung binigay sa ating slime. So, let's make sure. Nakaluin siya, nakaluin. Better. Nakaluin siya natin, nakaluin. Ayan yung sura niya. Para na siyang cotton candy. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Pero siyang cotton candy, mabesh. Bigyan mo siya. Sticky na siya. Slime naman siya, besh. Ayan natin, ha? Ito natin. Ayan. Hindi nagpapawisan ng besh. Kasi medyo maging mag-besh. Ayan. Okay na siya. Ayun. Ayun, diba? So, this is the slime basher. So, tagumpay tayo ng besh. Tingnan nyo. Uy. Bongga. Tagumpay ang pagawa ng slime. Ayan. Medyo maano siya. Pero, carry na siya basher. Tingnan nyo. Uy. Ayun. Ay! Ayan, mga basher. Ayan. So, sa kaibigan ko dyan, salamat. Tagumpay ang ating slime. Ayan, meron na tayong slime. Mga basher. Ayan. Ay, wala. Napupol pa bash. Tagumpay siya basher. Ayan, nabango siya. Actually, nabango siya. So, since meron tayo dito, i-add natin ang cotton beads. Para, meron design yung slime natin. This is the cotton beads. Lagyan natin dyan ang slime. Lagyan natin yung cotton beads. Oh, nakulog pa mga basher. So, lagyan mo siya. Pwede mo siyang damihan kung gusto mo. Depende sa dami ng gusto mong ilagay. Ayan. So, eat it. Ayan, mga basher. Ayan, meron siyang cotton balls. Cotton balls! Sasabihin mo siya dito, bahala ko. Meron tayong cotton. Cotton ba? Kasi nasa isip ko cotton candy talaga mga basher. So, ganun pa natin siya para parang saya. Kasi pag marami, masaya. Hindi ko sinasabi na hindi masaya pag konti lang. Pero para sa akin, mas marami masaya kasi mas masaya yun. Yan mga bashers, yun no? Nandiyan yung ating cup, yung ating mga beads. Mga foam beads natin nandiyan na. Uy, yan, yun, mga basher. Tagumpay ang ating para sa ating first ever slime. Tagumpay mga bashers, ayan. So, abangan nyo sa next nating video. Gagawa tayo ng DIY slime. Ayan, basher. Tingnan nyo, ang ganda-ganda mga bashers. Yung tunog niya. Ayan. Ayan. So, this is it for our slime. Our first ever slime making. Thank you so much for watching. God bless you all. Bye-bye.